Para na ako ni katulong ang masahit ng set katulakan kan honorable Loli Igdanino han may pangi barangay may pangi papadisa na sa nato niya school head of course dati din sumayaw. Ladies and gentlemen, Madam Juliet Agites Pabatso. Sige, topi maestro. Ang sayong nauna, damo ang nalilitoy at tumpa migura. Tuloy ko na ayuhan, maupay ka, sumaka. Damo ang nasupag kay naiingan niya, hirap ang iba. Dahutan na sana, ayuhan, nalansan. Awal at ibiro, iyumahi, ikita. Maipaliwat at tumataw Bataan Tumatawa Ikaw at pag-ibig Lahutan Nasayaw Ayaw ang higit Lahutan Nasayaw Ayaw ang nalagasan Honorable Loli Igdanino, and of course, ang ating sa school head, Madam Juliet Agites Pineda. Thank you. Sige, Barangay Chairman Hana Manunoy, Honorable Marlon Hagumay, papadisan ni Madam Delia Cabael Habon. Tungkol maestro.
is kan baluga naman pasti o ang dalawa sinurang norte ang sama pasukan sa kapilin sa mangista sa malugan ng bigay susuman Ganda ako'y ang santunin pagsama ng hinahan sugat man po sugat sa sibasta islahan sa mga pagkawa tunawan matamis pagpuy ang galing ang galing Alright, dagang salamat han sumayo no kan han barangay captain ng barangay Malunoy Honorable Marlon Alumay sugad man niya padi si Madam Delia Cabael Habon. So sundan naman sa Yes! Sundan